We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light, we light the dark. We can do everything, everything, everything. So hold on, don't stop, there's so much in you. We are the brave, we are the free, we have the power to be stronger if we want it, you and me. Welcome. It's Journey Tech Entertainment. Bumabati sa inyo ng magandang araw. It's Friday. Thanks God, it's Friday. At ngayon po ay magra-ride na naman po tayo ngayong Friday sa ating mga ka-bikers hub. So tara, samahan niyo kami sa aming biyahe. 3, 2, 1, let's go! Maganda eh. Diretso kami hanggang 5 Fingers, malapit sa Barren Bridge. Nandun namin nangingisda yung mga trabaho namin. Yan yung kasama ko dalawa. Delikado. Pagsamantalang ihinto ko muna. Delikado. One hand, wala akong clamp holder. Hindi pa tayo gaano sanay sa bike. Dito yung simula ng yung takbuhan, dito yun. Bek. You want to ang luwag ng aming lane. Bike. Ganda. Kadami na kabayan. Yeah. Magalaw. Kabayan, nakadami na.
ating magandang daan. Napakagandang ruta. Napakalawak ng aming kalsada dito. Yan yung kasama ko. Tatlo lang kami. Nasa gilid lang ng dagat to. Fresh! Fresh with 99! Aroy! Aroy! Dead end na kami guys. Dito kami sa no entry. No entry kaya balik kami. Ngayon mamamahinga lang muna kami saglit dito sa ilalim ng malilim na puno. Baon namin, Skyflakes. Willy, 1, 2, 3, Willy, sabihin kami. Steady. Willy. Willy, reveal kami. Labalap. Labalap. Ito guys, pauwi na ang aming punta. Kaya medyo ano na lang. Hinahinay na lang kami. Kaya si Mana yun. 1, 2. Willy, 3, 2. Ha. Yes, ang tambayan ng ating mga kababayan. Ang ganda dito. Presko ng paligid. Ano, may naglalabing-labing pa. Regis ko. Naglalabing-labing pa. Sana all. Sana all may kalabing-labing. Kailangan natin mag-relax, mag-refresh, mag-workout sa haba ng ating sa isang linggo nating pagtatrabaho. Kailangan din natin gawin ang ganito. Kahit isang beses, isang linggo. Right. Papunta dito sa akin. Bilis ah. Stop over muna kami guys sa Kudo. Sa Kudo. Kainan siya. Stop over. Kain muna tayo. Treat daw ng kasama namin. Leader. Saan ang daanan dito? Saan? Ah, ito. Oops. Sit. Ano pagkain dyan? Tingin tayo. Tara, pasok na dito. Oh, dyan na, mapresko. Kaya na-order muna kami. Wapol, lapret pa. Ninorder ko eh. Pwede naman take out. Marang ako ng gustuhan. Tingin ka muna. Take your time. Sure na.
Nahulog lang. Nakariya ko na naman tutal. Nakariya ko na naman sa YouTube. Kuha na siya, wala pa. Sir, anong order niyo, sir? Tara, ano yan? Bigyan natin na lang. Sir, mukhang maraming laman yung wallet mo, sir. Ano? Busy pa sila. Dito kami ngayon sa Puno, Puno. Breakfast muna. Ginutom yung kakabiyahe. Mura lang ng breakfast to. 20. Sir, what is your order, sir? Didi. Bawal dito. Tingnan, hindi ko alam kung kailan. 45 ito kompleto yan. 44 is out. Take it. 45? Yeah, 45 bagi sir. Bagi price. Bagi price. Okay. Hello guys, kain muna tayo. Breakfast. Dito kami nakatambay sa Puno. Sige, saglit. Mamaya ulit. Kaso may nakakaawa. Balik mo na. Bigyan ko ng pagkain. At pala, dinala ko yung feeds para sa pusa. Madalang lang naman yan. Gusto mo, Diyos? Bigyan ko yung pusa. Ming, ming, ming. Kawawa eh. Kapira ko. Libre ko kayo dito. Gabi. Ano gabi? Dubai tayo. Taxi. Hindi naman kayo magkakamera. Magandang gabi dito. Ganda pag gabi. Maraming ilaw yata dyan, no? Ano, antayin na yun. Magdasal ka. Gusto mo ito na yun? Sandwich. Sandwich. Para di ka na kumain mamaya. Diretso tungtong. Sana ko rin kumain tanghali. Di ka kumakain po tanghali. Kapon. Saging na kinain ko sa umaga. Tulog. Kapon nung kumain ng kanin. Ito na yung fries. Mahina siya sa
Social na pusa. Nakapudo pa eh. Ang buti kasi. Ramon dito, ano? Yung pusa na yan. Lagot kayo dun, Ramon, kung kasama natin. May bit-bit yun na kulungan. Ayaw niya ng itlog. Wala ang itlog. Sukal po. Takaw ko din ng tumataba. Iba-iba siguro ang ilaw dyan paggabi, no? Ano yun? Tubig. May ilaw. Oh? Hindi ko pa nakita yung paggabi. Gusto niya hotdog. Hotdog. Kumain naman. Kailan niya ngayon? Oo. Gutom niya. Walang nabigay siya. Simula kanina. Ikaw naman magsalita. Hello guys. Ilang oras tayo nagbabike? 2.5 hours na tayo nagbabike. Ilang oras na? Tatlo? No, 2.5. 8 tayong umalis sa bahay. Tapos nakarating tayo hanggang dito. 10:30 na, so 2.5. Mabiyahe pa pa uwi. Tapos mabiyahe pa tayo pa uwi ng 30 minutes. So siguro mga 3.5 hours pa. Ay hindi, 3.5 hours total. Ang kalahatan. So ngayon 3 lang kami. Wala si wala si Boy Jerry. Kaya 3 lang kami. Giniginaw siya. Kailangan niyang gahasain yung sarili niya. Di ko naman siya kagabi. Ngayon, balik ko na kay Boy Vlogger. Haba-haba pa ang lalakbay namin pa. Biyahe. Cheese pala to. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Hindi ba? Kawawa naman kami, nasa single section. Pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Ano, meron ka partner. Pero di First Blood. music. Tubig. So, lagi na ulit ang kain. Narito ko to.
Bakit kaya agad? Malakas ako kumain pero hindi ako taba. Kumain. Ako hindi ko buwan ng katawan lang. Edad ko ngayon sa kwinta na. Cheers. Hindi ka tabain mo. Pero ang ibang maedad na. Pero ang kolesterol ko sa ilalim. You look like a snake! Ang kolesterol ko sa ilalim. Ano nasa ilalim? Nasa ilalim sa tiyan mo. Bakit? Yung mahirap na kuhanin mo. Yung hindi ka tumaba pero yung kolesterol mo sa ilalim. Pero ako, malaki na binawas sa TikTok ko eh. Yung baka mag-isip yung nataas yung kolesterol mo na hindi ka tumaba. Kami, kailan lang kami nagpa-check up, pinagpa-blood test kami. Yung tiyan mo, yung apple style, yung kolesterol mo sa lalim. So yung tiyan mo parang hindi ko baba, ang kolesterol mo sa labas. So lang yung panay ako nagpanood ng Dukbili kong ba? Dukbili ako. Oo nga, nakikita ko sinashare mo pa yun isa. Hindi mo dala? Madalin mo pa eh, meron na tayo. Yeah. Kahit ito na. Gusto yung Diyos? Hindi pa man nagalaw yan. Diyos? Oo. Bagan nilanggam, no? Back to ano na tayo? Back to the road. Mga 30 minutes pa. Ayan. So let's go. Safety first. Suot ang ating safety gears bago biyahe. So okay na. Ayos na namin yung pinagkain. Han. So let's go. Bye bye, mamaya ulit. Just a minute. Guys, nandito na kami ngayon sa pinaka-sentro ng Alco Bar. Yun yung dalawang kasama. Tapos dito tayo sa ang ganda ng garden. Puro bulaklak na makulay. I love Bar. I Huwag kang gagalaw, Kuya Scar. Ang ganda ng love Bar. Guys, time check. 11:40 na po kami nakauwi.
11:40, mag-aalas 12 na, kalahin mo na ang haba. Simula alas 7:30 biyahe. Sulit naman. Panalo. Nick! Good. Ito na kami sa kwarto.